umaga. Magandang umaga sa lahat. Ayan na mga Opo. Engineer, Yes, Idol yes Mark. po. Okay, engineer, mapunta lang kami dito dahil pinag-uusapan po natin po itong napipinto na pagbaba ng presyo ng bigas simula po itong Oktubre. Can you give us a ano po dito sa forecast sa projection po ng gobyerno na pagbaba po ng ating pong presyo ng bigas? Ina-expect po na parang ito is from the 42 pesos na projection po itong Oktubre. Yeah, ang Idol Marte, ang tingin natin mukhang in-adjust ni Secretary up to January, no. Ang tingin kasi natin, no, yung pagbaba ng taripa hindi nakatulong dun sa pagbaba ng presyo, kaya may isa-set na meeting itong October para mag-usapan kung kailangan ba yung taripa ibaba or i-maintain na lang dun sa 35 dati dahil yung July up to ngayon ang may pasok na bigas sa lower tariff is 16 million na kaban, no? 16 million na kaban. Pero in spite of yung pumasok na lower tariff, ang nawala sa atin mga magsasaka is 5.2 billion, no? Yung collection kasi ng government, yung 5.2 billion, galing yun sa tariff collection. May ibigay sa rice tarification law, yung RCEP na sinasabi natin, no? Opo. Ito is yung collection dapat na kung 35% tariff doon, mapupunta sa rice sector. Pero nung binaba, siyempre, kung 15%, nawala yung 20% tariff. In spite of that, ang sabi ng NEDA doon, ang presyo ng bigas, pag ito is binaba ng 20% tariff, bababa ng 30 pesos, yun ang explanation. 29 to 30 pesos, yun ang explanation ng NEDA sa ating presidente. Okay. So, lumalabas na hindi totoo yun, no? Hindi bumaba yung presyo. Kung makita natin sa merkado is nawala pa yung regular meal. Mostly ang naiwan is well-milled rice. Dahil yun ang pinapasok ng ating mga importers. So, ang presyo na nakikita natin sa palengke, mas marami yung 250 6 pesos to 60 pesos, no? Ang nasa merkado. So, hindi nakatulong yung pagbaba. Pero dito po sa projection po ng gobyerno po natin, na engineer, sa inyo pong samahan po, nakikita niyo po mga magkano po yung pinakamababang presyo kung sakaling mag-prosper po ito pong ating pong pag-uusap with the Department of Agriculture. Ang tingin natin is ang inaasahan nila is yung local produce natin, no, nang aanihin ng hindi kasi yung local production. Ang production natin is mag-start ng end of October, no. So early November, yun ang ani natin, yun ang inaasahan na pwedeng bumaba yung presyo kung pag-ani natin. So, ang ibig sabihin nun, hindi dahil doon sa tariff cut, kaya bababa yung presyo. Kung hihintay natin yung pag-ani, depende pa rin doon sa etong local produce natin kung bababa yung presyo. So, yung imported, hindi natin talagang asahan na makakatulong dun sa pagbaba ng presyo dun sa merkado. Okay, so ito talaga hindi po kayang po i-stabilize po yung presyuhan dito ng pag-angkat, patuloy na pag-angkat po ng bigas sa mga international market po natin. Yes, oo. Kasi kung makita natin, now, no, up to October
October, kasi ito yung lean months na stocks ng local producers. Dapat majority na nasa merkado, around 65 to 70% is yung imported rice, no? Pero pag makita natin hindi nakatulong dun sa pagbaba ng presyo. Ibig sabihin, hindi nakatulong dahil isa is yung export price tinas konti ng exporter. Itong mga importer naman ayaw ibaba yung presyo. So walang advantage dun sa consumer. And nawala pa tayo ng tariff na dapat mapupunta sa magsasaka. Alam mo, Idol Rona, isa rin dito na dapat tignan din natin itong paparating na Disyembre. Pero dito po ba, Sir Sendong, sa mga ano po natin po, Christmas season po natin, may inaasahan po ba tayo na paggalaw pa ng presyo po ng mga bilihin, particularly ng bigas, ito pong mga remaining burn months po na ito? Yeah. Ang inaano natin is depende nga dun sa local harvest. No? Kung bubili ang atin mga local miller or traders dito, kung bubili ng 23 pesos per kilo yung dry, doon natin makikita yung pagbaba ng presyo ng bigas, no? So yun ang makikita natin. Pero kung hindi bubili, kung ang bili ng ating local miller is umabot ng 26 pesos pa rin, ibig sabihin yung presyo na nasa merkado, nasa retail, nasa 50 to 52 pa rin ang presyo. So depende dun sa buying price dun sa local palay natin para makuha yung presyo na 40 plus. Okay. Engineer, kamustahin lang po namin yung dito po sa petition po natin in the previous months na patungkol sa pagharang sa from 35 na gagawing 15% na taripa sa mga imported rice po. Yeah, na-receive pa lang natin yung reply ng Supreme Court na yung ang ating Department of itong NEDA, no? At yung mga ibang agency nagsagot dun sa petition natin. We hope na mag-start na yung hearing para at least mapag-usapan yung detalye. Yun ang hinihintay natin. Linawin lang namin, Engineer, as of this moment na nag-uusap po tayo, ito pong 15% po na ito sa tarifa is ano po ito? Implemented na. Implemented. Implemented na. Yeah, kasi once nakalagay dun sa EO na implemented noong July, no? Kasi June sila nagano. So 15 days na implement kaagad. So kung makita natin yung mababang taripa na pumasok is almost 821,000 metric tons na, no? Pero ito is almost 16 million kaban, pero makita natin hindi pa rin bumaba yung presyo dito sa merkado. Yes, Engineer, kamustahin din naman po natin kung kamusta po yung supply po ng mga agricultural products po natin. And kasunod po niyan, yung presyohan po ng itlog. Kasi parang, ayun po sa mga consumers po, particularly dito sa Pangasinan, ano, isa po sa hinaing po nila talaga itong presyo ng itlog kasi naglalaro sa 9 to 10 pesos po sa mga pamilihan. Yeah, yung sa itlog, no, medyo tumaas talaga konti ang presyo dahil lumakas yung demand ng egg, no. Yung protein source kasi sa lahat ng protein source is ang
ang egg ang pinakamura pa rin compare sa other protein source. So yun ang nakita natin na medyo tumaas ng konti dahil yung demand tuloy-tuloy, no. Ang sizes kasi na minomonitor natin dun sa size ng itlog. Yung medium size kasi nasa farm gate nasa 760 per piece, no. With that dapat ang retail ng medium size nasa 8 pesos yun ang dapat na presyo. So baka yung sizes na banggit mo kanina is yung large or extra large. Pero yung medium size dapat nasa 8 pesos lang. Yes sir, pero nananatili po bang sapat or ang other agricultural products po natin pagdating po sa baboy, sa manok, kamusta po ang supply po nito? Mga poultry. Yeah, sa ngayon yung baboy lahat nagmamadali maglabas dun sa Southern Luzon dahil may problema yung stage ng ASF dun sa lugar nila, pero ang tingin natin itong meat product, itong pork magkakaproblema pa next year, no, hindi itong taon dahil lahat nagmamadali magbenta. So kung makita natin sa merkado is bumaba yung trend ng presyo, no. Na in which yung panic selling ng mga nasa Southern Luzon may pressure na bumaba yung presyo ng baboy. Pero yung sa chicken naman dahil yung demand malaki, so nakita natin na may konting pagtaas dun sa presyo ng manok, no. And so ito ang situation ngayon. Pero yung stocks naman ng gulay natin and other agri product continuous naman in production. Wala tayong nakikitang may problema sa ngayon. Okay. Sir, dito po sa pagtaas po ng budget ng Department of Agriculture mula po sa 208 billion pesos ito nga po 513 point something billion pesos. Isa po sa talagang gustong bigyang pansin po ng Department of Agriculture Secretary ngayon na yung mga lacking of infrastructure daw ng agrikultura dito sa ating bansa. Sa inyo pong samahan, ano po nakikita po ninyo na ito po ba talaga ang pangangailangan po ng agricultural sector, yung pong mga facilities na kailangan po ng ating mga magsasaka? Or meron pa po na dapat mas malaking tignan ng pagtuunan ng pansin when it comes into funding ang Department of Agriculture Engineering? Yeah, ang tingin natin yung direction tama naman kasi we have to think na yung storage ng atin mga magsasaka to simplify their storage, yung kailangan natin ma-silo na nakikita natin sa other countries na ini-stock dun sa mga silo yung mga commodities natin. So yun ang isang wala sa ating bansa, no. And yung cost ng storage may nangyayari na problem. So yun ang nakita ng ating Secretary Kiko Laurel na kailangan mas maraming area na maglagay ng mga ganun na fasilidad. So in which ang tingin naman natin makakatulong yun, no, yung post-harvest facility ma-expand ng ating gobyerno, pero ang bottom line dyan, yung disconnection pa rin ng farm gate sa retail, yun ang nakikita natin na mas magiging
dapat na i-concentrate para at least yung disconnect. Nung umupo sa ating presidente up to now, yun ang problema na nakikita natin, yung disconnection between farm gate to retail. Mhm. Okay, pero ano po bang mga niyo dito po inputs ninyo na naibabahagi po sa Department of Agriculture kasi as part of the stakeholders po nitong ating pong agrikultura, for sure they are also consulting yung mga ganitong klase ng samahan po ng mga agrikultura sa ating pong bansa to make an effective and an efficient approach when it comes into our major problems sa agriculture. Yeah, yung disconnection na sinasabi natin from farm gate to retail, yung sa bangos natin dyan sa ating lalawigan. No? Yung presyo dati ng bangos sa Metro Manila, umahabot ng 230 pesos, pero yung farm gate dyan, nasa below 120 to 130. Ngayon, at least yung monitoring natin sa farm gate, nung pinakiusap natin yung mga bangus growers sa ating FTI, medyo tumaas lang konti, no? Nasa 150 ngayon ang farm gate, and yung retail naman bumaba ng konti na nasa 190 to 195 yung retail. So yung connection para at least bumaba yung presyo, yun ang sa retail, yun ang gusto natin, and yung farm gate kumita yung mga producers. So yun, piniprepare natin lalo na by itong February, March na maging stable pa rin yung farm gate price para at least hindi malugi yung mga bangus grower. Kasi maraming mga bangus grower na nag-cut ng production. So ito is makaka-apekto dun sa food security natin dito sa ating bansa. Lastly na lang po, Engineer, kamusta po yung ating pong pakikipag-ugnayan naman sa mga local government unit po natin po para po at least yung pong tulong na coming from the national government, masigurado natin na talagang nakakarating dito po sa mga magsasaka natin at mga fisher folk. Yeah, of course, yung coordination sa atin LGUs tuloy-tuloy na aayusin. May plano tayong in-arrange, no, between this coming month yung ginawa ng DBP dun sa Ginba. Gagawin natin muna pilot area ang 4 na munisipyo, no, itong Ordaneta, Villasis, Rosales, Santo Tomas, yung loan sa mga magsasaka na tulong galing sa DBP. So yun ang i-concentrate natin within these few days, yung coordination with LGU, and para at least yung magsasaka, yung fully subsidized ng government and cash assistance makarating sa mga magsasaka. So yun ang ina-arrange natin with LGU and DBP para at least yung farmers instead of maglo-loan sa labas, may stocks na galing sa DBP na at least ma-roll out nila sa magsasaka. Ito is around ang total amount is around 52,000 pesos. And yung pataba is iso-swipe na lang dun sa card na makukuha dun sa merchant. So yun ang inaayos namin para at least makatulong. Kung maganda yung pilot area is
i-expand sa buong lalawigan ng Pangasinan Apo. and other area ng ating bansa. Mga kailan po ito, Engineer? Ang target natin itong October pag-umpisa at maibahagi sa ating mga senador. Okay. So pilot, may 4 tayo na pilot areas dito sa Pangasinan. So good news pala ito. Okay, maraming salamat po, Engineer Rosendo So. Maraming salamat, Engineer Yeah, Rosendo maraming So. salamat. Thank you po. Thank you po. Mga idol, nakasama po natin